ist scheiße. I don't know how it works with the modus. How can you edit it? Can now audition to Magic Mike Doy. The sexy construction worker. Kinarir niya na talaga, guys. Kakapoy ba magsigig tuwad? Uy. You can hurry, love. Sayo sa baby. Dance, love. Dance. Guys, puros na tukubal ang kamay ko, guys. Ito na. Pumunta na sa Germany para maging construction worker. Mahirap talaga buhay sa Germany. Walang katulong. Ang katulong tayo, ang katulong, guys. Guys, break muna. Grabe. Tingnan niyo kamay ko, guys. Uy, nahampak ko doon sa sa wall. Kahirap pa maging mahirap. Kahirap pa mag-abroad. Uy, wag na kayong mag-abroad, guys, kasi walang yaya dito. Kayo yung yaya, kayo all around. Tigluto, tighugas, tig Guys, tayo yung tagalinis ng ng kubeta. Nadoy? Where did you find that? So, break muna kami ni Chris. Oh, Han! How's your workout, Doy? Guys, sirado yung ngayon. Oh, may ice cream kami. Sirado lahat ng gym. So, kung gusto nyo mag-workout, mag-hardin na lang kayo, guys. Bungkalin nyo lahat ng yuta dyan sa nyo. Sa bakuran nyo. Grabe. Kahirap pala. Kahirap pala itong magtanim. May dibiro. Ito talaga. Kaya wag na kayong masya kaysa kung yung kamay ko puro na to kalyos. Puro kubal. Cheers. Cheers, Doy. So guys, may tip pala ako sa inyo, ha. Tip ko. Hindi, I'm talking to my people, Andoy. Ang camera. I'm telling them that before they go here in Germany, bago kayo pumunta dito, guys, mag-practice na kayo dyan sa bahay nyo, maguna, ha. Mag-practice na kayo maglinis ng kubeta. Practice na kayo mag-map. Kasi ganyan lang yung aabutin nyo dito. Nag-nursing pa ako. Nag-nursing pa ako, guys. Ito palang aabutin ko dito. Nalitsin na ba? Magbungkal ng yuta na unsa na ba ni? Kaya kayo, guys, magpaganda na lang kayo. Walang arte-arte dito. Inalagaan ko pa naman itong aking skin. Tsaka dito itong itim ko na. Nako, hindi, guys, ay. Ano lang. For fun lang, pero totoo, guys. Ganito talaga, wala talagang yaya dito. Guys, ang lalim na ng binungkal ko, guys, oh. Wala pa rin ako nakitang gold, eh. Sumakit na yung likod ko. Wala pa daw, hindi pa daw kami magbe-break, mamaya pa daw. Ano na itsura ko? Uy, nanigra na. Naghala. Are you okay? Naumod man si Chris. Many hours later. Are we officially done now for today? Ay, kapoy. So guys, ayan na siya. Look at that. Tapos na. Nalinis na namin yan lahat. At saka ito, nilinis ko na rin yung side. Yan. Malinis na siya. Ito, nilagay na ni Chris yung isang tanim. At yung pangalawang tanim. Meron na siyang island. O, diba? Vongacious. So,
At yan, bukas na namin yan tatapusin. Sino bang lilibing yung mga pusa? So, dyan na siya. At ako naman, mukha pa rin akong tae. So, ayan na. Push na. Anong oras na ngayon? Wait. Anong oras na ba? Han, what time is it now? 6:10. Alas 6 na ng gabi, guys. 6:10. At, yan na yun. So, siguro, hindi ko alam kung magbablog ba ako bukas. Titingnan namin. Kasi gusto ko pang bumili ng ano dito yung plant. Alam nyo guys, hindi pa talaga to natapos. Kasi hinihintay pa naming ma-deliver yung in-order ni Chris na, na plant sa flower shop. Kasi ano pa yun last week pa yun ayaw niya kasi talagang lumabas dahil sa quarantine. Nung araw na yun. Pero ngayon, okay naman. Hindi naman, dito sa city namin, wala namang masyadong cases. So, okay lang. Tsaka strict talaga sa pagpunta ka doon sa, sa kahit anong shop, stricto talaga. So, meron talagang spacing. At kailangan mong maglagay ng mask or gloves. So, yun. Ang mga tao din, din sila, ma-follow din sila sa rules. So, okay lang naman. Okay lang kami. Yan, binisbisa na ni Chris yung mga tanim. Very good. The next morning. Guys, let's continue our vlog today. But first, we're going to eat a breakfast. Shall we not vlog day? Yes, of course. Isn't it cool? Why every day? Love is not every day, my God. It's every other day. Thanks for preparing the breakfast, Andoy. You're the best. Say good morning, I everyone. didn't drink my coffee yet. Let's see if it works. Hi. Guys, ready na kaming lumabas. Pero si Pipo, yung alaga ni Chris na pusa, yung puti, merong infection sa mata. Tapos meron kaming last year pa ata yun na eye cream para sa mata kasi ganyan talaga yung pusa. Meron talaga yan siya parati sa mata niya. Nakita ni Chris expired na pala. So, ayun yun. Kaya, tumawag siya sa veterinarian kung ano bang gagawin, kung okay lang ba na ipahid yung expired na cream. Sabi kasi 4 weeks expired na sabi ng vet na mas better na dalhin na lang daw doon. So, yun, pupunta na kami doon sa pet lover sa vet. Tapos ipapatingnan yung mata kung ano ba nangyari doon. Pero I think hindi naman siya major, guys. Meron lang siyang bujinggit. Hindi naman bujinggit yun yung ang tawag doon piskat. Hindi ko alam, guys. Basta yun, meron siyang ganon. So, let's go. Ay, kalooy ni Flan. It's becoming worse, Dewey. Guys, we're now on our way sa veterinarian. Yes, babes. Umiyak ata yung pusa, guys. No, in case you're wondering why people looks like a lion. Why does it look like a lion? You're the frisua. You're the hairdresser. What's wrong with your cat? Because of his hair balls. Yeah, guys, it's because he has this thick hair, yung hair na hindi na comb, yung mga. And it's very soft, his hair. Yeah, he has a very very thin hair. Persian mix kasi to, guys, Persian Maine Coon. Tapos yung hair niya sobrang soft, so marami siyang mga tangle. Yun. Tapos masakit kasi yun pag hindi siya na comb. Kaya yun, shinave na lang ni Chris. Kaya ayun, mukha na siyang leon. Yun, pero tutubo din naman yan, guys. Mga around 5 months it will go back to its normal length. Right, Doi? Yes. So first we're going to the vet, tapos i-resetahan yan siya para sa mata kung ano bang nangyari sa mata. Tapos yun, babalik naman kami sa bahay para iwan yung pusa doon. Tapos pupunta kami sa flower shop kasi may bibilhin ko pa yung yung ibang tanim na gusto kong bilhin doon, guys. Tapos pupunta din kami mag-grocery kasi bibili si Chris ng pagkain ng pusa.
At saka bibili din ako ng rice kasi wala na akong rice. So yun na yung ating itinerary today. Yes. Guys, nandito na kami sa sa vet. Pero lahat ng mga anong tawag ito? Lahat ng mga pet owners dito, nandyan lang sila, nandito lang kami sa labas sa car. Kasi parang hindi ata pwedeng pumasok sa loob ng sabay-sabay kasi 'di ba social distancing. Kaya parang dalawa lang ata allowed sa loob at yung iba while waiting nasa kanilang mga sasakyan. So dito kami ngayon sa park flats. Dito kami maghihintay. Yan, just the people. Kawawa naman itong pusang itech. Ay, Pips, are you good there? Yan, parang hindi naman siguro ito masyadong matagal, guys. So yan guys, yan yung entrance ng vet. Yung building na yan, yan yung siya. Yan si Chris, naghihintay pa. Yan. Kanina pa kami naghihintay dito guys, si Chris, natulog na. Hey, what's up, Doy? The best day ever. Matulog na kami dito. I wanna work. I wanna buy the flower. Naya. Many unbearable hours later. What? Oh my god. Why does he have green eyes? Ja, der testet damit, ob da eine Infektion ist oder so, weißt du? Ach so. But did you become an antibiotic or what? Ne, die Augencreme, die ich auch zu Hause hab. Ah, okay. Ah, okay. Alright. So, Peppers, geht's schon wieder zurück. Let's go. Let's go home. Guys, nandito na kami sa supermarket. Nakakatuwa kasi yung gwapong yung super hot na lalaki na yan. I-disinfect niya yung guys, yung handle ng cart. What? Hallo. Und auch? Also Chips für mich. That's so cool. Look for something that is thing. Steht gar nicht drauf. 2,79 €. Guys, sabi ni Chris, gusto na daw niya kumain ng maraming fruits and vegetables. Hindi na daw siya kakain ng mga chips. Sabi ko, wow. Nagbago na siya, guys. Ito na, healthy living na daw kami ngayon. Charot. I don't know, Han. I only need rice, na? Isang mango. Yun kay Chris. Ano bang? Han, what did you bought, honey? So, ayan na yung pinamili ni Chris. Mga prutas. May wine din. Ayan. At ito naman yung sa akin. Mangga. Yung shrimp. Tingnan nyo guys. Bumili pa rin ako ng chip guys. Kasi ang sarap nito eh. Yung sweet potato. Yung kamote. Tsaka rice. At ito milk rice. Yay! Finally! Flans gotten. Honey, are you excited? Ja, you pay today, that's cool. Yeah. Guys! So relaxing to go here. Yes! Guys, nandito na tayo sa flower shop. I am going to show you how it looks like. Parang akong ano dito eh. Walang sense kasi hinawakan ko rin naman yung aking mukha. But anyways, let's go. I'm gonna bring you guys. This is my favorite, guys, favorite ko to na Blumenladen dito sa town namin. Tingnan niyo siya. Marami namang mga Blumenladen dito guys, mga flower shop, pero ito talaga yung pinaka bet ko. Kasi ang dami ditong choices eh. Tapos ngayon guys, yung bibilhin ko lang is, where you going, Han? Bibilhin ko is some roses. Guys, ito na yung sinasabi ko sa inyo na marami ditong klase-klaseng soil. Kung alam na meron pala iba't ibang klaseng soil guys, kasi alam ko namang soil, isa lang naman. So, pero dito marami, merong for
flowers, merong for plants, merong for vegetables. Yan. As you can see, ang dami guys. Hindi ko alam, hindi ko gets. Andun pa sa likod. Yan guys, nakalagay Bloomin' Ed. That's for soil for the flowers. Yan siya. What are you thinking? Ja, das fährt mit dem Auto ran. Ach so. I think yeah. Dann lass das noch erstmal, dann gehen wir von deiner Blume. Okay. Nimm gleich noch 3 Säcke von der Erde. Yeah. Let's go. Zieh die Maske ab, du bist raus, du brauchst keine Maske. Yeah, you're right. Ich guck mich an sonst. Guys, parang tanga na, nasa labas na pala kami guys. Hindi naman pala magmamas pag nasa labas, pag nasa loob. Hindi ko parang tanga lang. Nakalimutan ko guys. Anyways, ito guys, ang dami nilang mga churba dito eh. Merong mga for, wait, ito for fruits. Yan, fruits yan. Apple, tree. Ayan, maraming tree. So, ayan din. What? Yeah. Guys, ang daming flowers, plants everywhere. Guys, nandito na tayo sa flower shop. Nandito na yung mga rose. Dito ko binili yung last time yung rose ko. Oh, ang dami guys. Oh, ang dami nila. Tsaka dito guys, meron siyang gano kabango yung flower. Ito. 2 out of 4. Beautiful. Oh, this is new. Is everything new here, Han? Guys, meron silang bagong flowers. Kasi yung last time nandito kami, wala to eh. Oh, Han, cook my this here. Guys, tignan nyo. Ang ganda ng picture. Wow. Diana, Han. Did you know the name is Diana? I like this. Look at this, guys. Oh my God. Yung binili ko last time is ito yun eh. Yung Austin yun. Hala, naubos na siya, guys. Ay, nandun pala. Yung maganda yun kasi meron siyang 4. Tingnan mo ito, guys. 4. So, mabango siya 4 out of 4. Pinakamabango. Oo. Oh, wow. Meron din silang purple, guys. Oh. 4 din. Wow. So, hintayin ko lang si Chris, guys. Ay, nabili ko na yung dalawa. Ito o si Diana. Ang ganda ni Diana, guys. Binili ko kasi pareha kami ng pangalan. At saka ito, Mozart. Yan. At magkano ba to lahat? So, 58 euro and 80 cents, guys. Yung isa is magkano yung isa? Around 22 ata. 22 something. 22 euro 50 yung isa. At may tax pa ata. So anyways, yun na. Tapos hintayin natin si Chris. Nandiyan na yung sasakyan. Kasi bibili siya ng soil, guys. So ididiretsyonan niya ng diretsyonan niya ng lagay sa likod ng sasakyan. Ito. Kinarga ko na. Para bonggacious na. So hintayin natin si Chris. Dito na tayo mag-park. Guys, ulit na kami sa bahay at umpisa na ni Chris magtrabaho. Binalik ko lang yung kahapon kong t-shirt guys kasi madudumihan din naman eh. Pero nag-change na ako ng shorts kasi yung kahapon na shorts ang dumi-dumi na. Pero itong t-shirt hindi naman masyadong madumi. So, yan. At ito na nga, di ba sinabi ko na sa inyo, yung mga binili ko. So, dyan siya. So, silang dalawa. Kaya silang dalawa, dyan yan sila. At yan na parang kompleto ng aking rose. Hindi pa siya fully complete pero sa ngayon, titingnan natin kung ano bang mangyayari pag nag-bloom na sila. Pero matagal pa yan guys, mga around September pa siguro yan sila magsa-start ng mag-bloom ng roses. Pero yeah. Hindi siya ngayon eh, hindi yan siya summertime. Mga around summer to autumn na yan siya magbo-bloom. Ito wala pa rin siya oh. Ito yung kulay nito guys is orange. Yun siya. Tapos isa-start na daw namin ni Chris dito sa aming dito siya guys is anong tawag nito?
for mga herbs, yung nilagay ko dito na na yung vegetables, yan, ilalagay namin doon sa kabila para para bongga na. Kasi yung gusto ni Chris doon is lang yung tomato, tsaka cucumber, tsaka yung mga herbs at yung mga cabbage nandun sa kabila. So yan, magsa-start na kami guys ha. Hindi ko na lang i-film or siguro mag-film ako ng konti or yung kung anong nangyari after para update ko na lang. Kaya, okay, so see you later. Spiders! Pala yan, ang tawag nito emergency na helicopter. Meron na atang emergency na nangyari doon sa kapitbahay namin, kaya nagpatawag sila ng helicopters at dyan talaga naglanding sa sa bakura namin guys. Hindi naman namin bakuran yan, neighbor lang para. Sabi ko kasi nakita na namin ano bang ginagawa ng helicopter, baka dito sa bahay lumanding yan. Ako, nakakatakot naman, pero doon lang pala sa meron palang nangyari. So guys, bumalik na si Chris at sabi ni Chris daw, what is it, honey? It's an uma or an opa? Honey, is it an uma or an opa? Guck mal für mich, guck mal. An uma or an opa? Wahrscheinlich ein Opa. So, daw, opa daw. Parang matandang lalaki daw doon, guys. Kasi meron kaming kapitbahay dito na siya talaga yung number 1 chismosa. So, siya yung dito, yung news reporter. So, sabi ni Chris, maghintay na lang tayo kasi yung si Esing daw. Yun na yung magre-report sa atin, hindi pa. Parang ginather pa niya lahat ng data. English. What? For your English people. What for my English people? English. You wanted me to speak English? Guys, naluka ako guys kasi gusto ni Chris na mag-English speaking daw ako. Der Bauer. Mga tao dito guys, ang lakas na! Und der Bauer denkt sich jetzt auch, warum auf meinem Platz? It's my place. Who was asking me? Natawa si Chris kasi nandito yung yung may-ari ng nilandingan ng helicopter ba? Parang sabi ni Chris, Who asked me, huh? baka nagtataka siya na ba't naglanding yung helicopter dyan, hindi naman. 200 euro. walang wala na nang hit guys. Kaya ayun. Pero nandiyan pa yung helicopter, mamaya pa yan matapos si Chris kumakain pa Nagluto lang ako sa kanya ng guys. Ito, potato salad, tsaka yung sausage na binili namin sa guys, kanina. Kaya ayan siya. Tapos, ano pa ba nangyari dito? Wala, anong action guys, number 1. Yun, number 1 chismoso guys. Yan siya yung number 1. Ay, masak talaga, natutuwa talaga ako. Kasi akala ko Pilipino lang mga chismoso. O true din pa ito mga German. Sus. Number 1 dito sila machismoso. Pag ang nangyari? Ano nangyari? Ay, nako. What? Der Bauer macht erstmal ein Foto. Guys, aalis na yung helicopter. Bye, helicopter! Up close and personal, Anders. Wow, kom her. Oh! Nangyari dyan sa sa pilot. What is he doing? I don't know, it looks like an astronaut. Look how long is my cable. Woo! Buang mga kabi. Parating mga ignorante dito, bi. And look at on the other side. Nandun na yung mga chismoso, guys. O talagang nagpapalapit sila. You know? Können direkt auf der Terrasse chillen, ne? Directly Wie on the... Kino, Actionfilm. Ha? Wie ein Actionfilm. Ja. Isn't this cool? Alarm für Cobra. Sich irgendwie was gebrochen hat, das Genick oder so. Goodbye, helicopter. Guys, finally natapos na kami for today. Hindi pa talaga siya tapos, pero that's it for now. Siguro next week na namin tatapusin yung yung iba kung nandito na yung plants na hinihintay namin. At ito na silang tatlo. Yan at yan. Diba? Bongga.
Yan, si Diana. Binili ko guys kasi pareha kami ng pangalan. Tsaka ang ganda niya. Tsaka yan, Mozart. Yan yung dati. Tapos yung, guys, yung vegetable ng, namin. Yung garden. Garden pa tawag dyan, hindi ko alam. Basta yan na yan siya. Kinover lang namin ng plastic guys. Ito na, may tanim na yan sa loob. Kinover namin ng plastic para manatili siyang moist. Kasi supposedly hindi pa siya dapat itanim eh. Normally itatanim to sa May ata, May or June. Masyadong maaga ngayon nag-start na kami magtanim. So kinover lang namin ng ganyan para ma-preserve siya, 'di ba, bongga? So yeah, titingnan namin kung okay ba. Kung mabubuhay ba sila. Hopefully mabubuhay sila guys. Para may makain naman kami. Oh yeah. So that's it for today's vlog guys. Thank you very much for watching this video. And I'll see you on my next upload. I love you all. Peace. Yung si Christine na natin ang ginagawa nun. Look! Han, what did you do? Doy! Cook ma. Come, Doy, bye! Buyers! Buyers. Buyers.